kasi Tami, gustong-gusto niya yung mga ganyan. Yung mga dilaan. Same movie? Can't be. No, na movie last night. I miss you. What are you doing? Sabihin mo sa akin yung totoo. Kayanin ko to. Sabihin mo sa akin gusto ko. Sabihin mo sa akin yung totoo. Good morning. Ang laki ng ilong ko. Good morning. Today is Wednesday. Oh, yung ano na guys ngayon sa labas. Grabe. Yung mga dahon-dahon. Dahon-dahon. Oh, I'll show you. The leaves outside changes. The tree, tignan nyo guys. A lot. You see? It's small. It's small. Marami na siyang color ngayon. Tignan nyo. Kaysa nung nakaraang araw. Tignan nyo si Roxy. Diba? Oh, shit. Roxy! Get down. You behave, huh? You behave. You sit down. Marami na siyang color ngayon. Kahapon, bumili ako ulit ng cereal. Kasi, maliit na ang Ba't ito? Hindi ito palaging nag-focus sa akin ito. Meron naman ito guys, gumagrabe. Kasi, nung isang araw kasi, di ba okay na ito? Wala ng problema. So, nung isang araw, ginanot ako, parang, kumakati ulit eh. So, kasi yung itong hubs na to, palaging kumikis sa akin. Palaging nagkikis, guys. At saka palaging, just like this morning, guys. Oh my God, nakakatuwa. So, pinabayaan ko lang talaga siya. So, yun ang nangyari, guys. Inano ko siya ganito sa nails. Tignan nyo yung nails ko. Sobrang taas na. Pero, gusto kong i-color. Gusto kong mag-manicure kasi. So, yun. Kaya, pinatuloy-tuloy ka yung pagtubo ng kuko ko. So, ginanito ko siya. So, nasamad na ano siya, naghumapdi. At saka, humapdi yung puso, guys. Humapdi siya, guys. At saka, parang nag-ano yung skin niya, nag-open up. So, parang gumagrabe siya. Ano ko lang, nilagyan ko na lang siya ng oil. Yung vitamin E oil. So, yun na lang nilagay ko. So, this morning, Hubs is doing... He's hugging me. He hugged my neck, guys. He hugged my neck at the same time. Lick my hair, lick my nose around here. So this nose over here, he licked it. Oh my God, his tongue, guys. His tongue, guys, is very rough. Oh my God, para siyang sand ba? Parang pang sand sa sa wood. Yung dila niya. Pero pinabayaan ko lang kasi if the cat usually doesn't lick, that people. It's very uncommon sa pusa na maglilik sila sa mukha ng tao. So, pinabayaan ko siya kasi parang nafi-feel ko ba, love ako ng baby ko. Expire na ba ito? Hindi pa. Parang hindi pa ata. Okay lang. Kasi Tami, gustong-gusto niya yung mga ganyan. Yung mga dilaan yung pusa ba, nagdidila sa kanya. Gusto niya kasi nafe-feel niya na love siya ng pusa. So, yun ang nangyari. So, yun. Hinahag ako ng baby ko. Kinikis ako. Tumatawa ako. Kasi, wala talagang nails, guys. Hindi niya pinalabas yung kuko niya. At saka, inano ko yung niya, yung bili niya, di ba? Hiri. Clean talaga si Hubs. Hubs is the kind of cat that you can really feel that he is very clean. He doesn't smell nothing. Ginano ko yun yung niya, tiyan niya. Hiri. So, ang nangyari, ayaw niya, guys. Ayaw niya yung ginanon ko ba siya. Yung ginanon ko yung tiyan niya. So, ang ginawa niya, guys, ginanon niya itong dunggan ko ba, yung my ear. He doesn't bite, guys. He doesn't do like that. He do like that. Like, he's trying to tell you, stop! Huh? Yun ang ginagawa niya, guys. So, natatawa ako. Palagi akong tumatawa kapag ginanahan ako, guys. Ganon ko siya. If I do that to Dimples, probably I have a lot of scratches on my face already. But because it's Hubs, guys, grabe, guys. Natawa ako, guys, natitiklis kasi ako, guys, very ticklish. So, yung ginanon niya yung ear ko, hindi talaga niya pinaak, guys, He doesn't really bite it, guys, hard.
he's just like kind of like letting me know that so ginanon ko pa rin at saka si Roxy ang si Misty andun sa hagdanan nakikinig, so ang narinig ko yung tail nila wagli wiggle their tail really hard, so I heard it like this on the wall. So something knocking, and then Roxy, oh, she wants to join too. So I said, let's go down, Habs, let's go down. So I washed my face after that, so there's no itchiness. Yeah, I wash my face because if I don't wash my face, guys, oh my goodness, ang kate-kate pa. Allergic na ako sa kay dim Habs. Allergic na yung face ko. Hindi naman ganito noon. Iwan ko pag mga few months ago, nag-start ito. You're so cute. You're so cute, baby Rox. I love her. I love her now, Rocky Rock. Rock. And rock. Okay, do you wanna join your sister na? Go join your sister. Tignan nyo. Tignan mo, guys. Kasi gusto niya kalaro palagi si Misty. Si Misty naman, boring na. Yun. Kasi gusto ni Roxy na, look, tignan niyo, may reaction siya. Gusto niya na si Misty kunin yung pagkain niya. Kasi, laro kasi yan para sa kanya eh. Natutuwa talaga ako kay Roxy kasi sobrang funny. Itong si Misty, sobrang boring naman. Opposite sila, guys. Very, very opposite. Tinulon niya, nilunok niya lahat. Tignan niyo, gusto niya maglaro. Look, tignan niyo, gusto niya maglaro. Tignan niyo. Tignan niyo. Masaya kasi kinakausap ko. Sumasaya ang bilbil mo. Bilbil talaga, bilbila. Si Bilbila man oh, si Bilbila. Ay, Bilbila. Ay, tingnan nyo, galit. Ay, Bilbila. Galit si Bilbila. Galit. Galit si Bilbila. Tignan nyo, guys. Dahan-dahan. Hoy, laptop. Ginoo ko pagka mga bugat baya ninyo. Huwag mong tamak-tamakan yung laptop ko, girl. Mabigat-bigat yung katawan mo, girl. Ay, naku, girl. The recliner, hindi ko makita yung tamis ko. Hello. Hi. Just still watching the movie. Same movie? Can't be. No, not movie last night. Different movie. What movie is it? I don't know, it's just movie. I just watch it. It's just a weird movie. You would just watch The Ghosted. I will watch it later afternoon, you know, in TV because I cannot do it on the iPad.
1:30 na eh. So, yun. 4, 5 lang yung niluluto ko. At saka nanonood ako kay Unclots. Saka ito yung rice ko. At saka munggo sa itaas ng rice. Para naman may veggies yung kinain ko guys. Kasi may nagsabi din palagi. Talaga guys, totoo. Palaging meat na lang ng meat. Gusto kong may gulay. Kasi gusto ko yung gulay. Diba? Maganda yung may gulay. Masarap sa buhay. Doon guys, ipakita ko sa inyo kung gaano ako crunchy. Sobrang crunchy. Hello, Ebed. What are you doing? I doing? Packet for lunch. What are you doing? I keep calling you. You're not answering. Keep calling. This is the first call I get. No, I called you 6 times. Well, I was in bed before this one, but I didn't get a call. I'm just kidding. But it ring forever though. Ring forever. Oh, they rang once. Oh my god, it ringing forever. I said, is he going to answer or what? I miss you. You too, hon. What are you doing? Oh, I was hungry and I eat a lot and then now I cannot move. You miss lumpia, baby? Say hi to everyone, hon. Hi, everyone. Okay, I'm gonna shut it off. Si baby, takut si baby Mystica. Yes, baby. Yes. Oh, no licking mama's face, baby. No, no licking mama's face, baby. I love you. Okay. Magluluto ako ng pilit. Yung biko, guys. Ito yung gagamitin ko. Ayaw ko na gamitin ng ano yung pula. Gusto ko gamitin ko puti muna. Walang pula. Kasi yung pula parang kind of rough. Hold on. Itong rice cooker ba may... Hold on. Let me open the rice cooker because... Why is it kinda... Hold on guys. Parang kakaiba. Gumagawa ng ingay guys yung rice cooker. Hold on. Hindi pa man siya. Bago lang siya eh. Hold on. Is there something under there? Hindi naman ah. And the bar is not wet. Oh, I don't know. But it's making noises. So, may gusto akong sabihin guys. Oh, if you're curious what I'm doing right now, I'm just making latik for my white biko. Yung dalawa naglalaro. Ganyan yan maglalaro guys. Maingay. Sobrang ingay. And anyway, gusto ko lang may ano ako guys. Diba pag ang couple, mag-asawa, kung ang yung pag-awayan nyo is yung nagsilos ka at saka may pakiramdam ka na may nararamdaman kang iba. Tulad ng yung instinct mo, parang may iba yung yung asawa mo, yung instinct ng babae, grabe. Totoo naman talaga yun. Ang gusto ko lang sabihin, kapag yung mag-asawa, mag-aaway, at saka yung asawa, yung instinct, at saka meron ka ng mga dahilan kung bakit nag-isip ka ng masama na yung asawa mo may nangaliwa or may ibang babae doon sa kabila. Ganito ang palaging nangyayari sa atin. Nag-away na kayo, diba? Nag-away na. Sige na, away na kayo. So, ang nangyari, kapag nag-aaway na kayo, yung grabe ng away ninyo at saka sabi mo, may ibang babae ka, ganyan, ba't late kang umuwi, hindi ka na umuwi palagi, hindi ka na nagtitext, hindi ka na makontak. Kung mag-away na kayong mag-asawa, sabihin ng mga babae, sabihin mo sa akin ang totoo.
Sabihin mo sa akin yung totoo. Sabihin mo, gusto ko malaman ang totoo. Okay lang talaga, sabihin mo lang. Okay lang talaga, ha? So, tayong mga babae, ang gusto ko lang sabihin, tayong mga babae, we keep saying, tell me the truth. I can handle the truth. But the truth is, we cannot handle the truth. That's the truth, guys. We cannot really handle. You know, we're kind of like, oh, tell me the truth. I wanna know. Tell me. But in the end, guys, pag sinabi na talaga, pero walang lalaking aamin, guys. Sa ano ko lang, na kung walang lalaking aamin, guys, itatago nila at itatago hanggang sa makakaya nila. We just keep saying that I can handle the truth even though we cannot really. Kung may mga babae mo magsabi na sabihin mo sa akin yung totoo, I can handle it. But in the end, kung may lalaki man talagang magsasabi na, oh, ganito mahal, natintal ako, may temptation kasi, ganyan. Ang mga babae, so, sinabi na ang totoo, halos patayin pa yun. O, talaga naman, masakit naman talaga yun, guys. Masakit naman talaga. We think that we can handle it. Okay? We have to see it that we can handle it because we want to know the truth. But in the back of our head, we wish we're thinking different, the opposite one. So, ang isipin natin iba. So, sa kabila ng ating utak, in the back of our head, we think that it's gonna be like, I wish it's not true. But you keep saying, tell me the truth. Once your husband tells you the truth, that he was like, had that, may ano-ano siya sa labas, yun. So, hindi natin ma-handle. So, we expect different. Ang akala natin iba talaga, pero galit tayo. Gusto natin sabihin na, gets nyo, guys? Gets nyo yung sinasabi ko na gusto nating malaman, inaaway natin yung asawa natin, na sabihin na, sabihin mo sa akin yung totoo, kayanin ko to, sabihin mo sa akin gusto ko, sabihin mo sa akin yung totoo. Pero pag sinabi na yung totoo, hindi na kayanan, guys. Tingnan nyo itong dalawa. What are you guys doing? Look, you really did ruin cat toy, huh? Next time, guys. So, ito na yun, guys. Ito na yung resulta sa ano ko. Ito siya, puti siya. Pero, iba siya. Next time, I'm gonna do it again, but I'm going to make it different. The coconut milk that I'm using, don't use this, guys, because it's different. So, this coconut milk that I'm using, let me see. This coconut milk can be used for making cakes. Tignan nyo. Hindi siya latik. Diba yung latik sa atin may pagkapula-pula. At saka, i-taste natin, ha. It's fine. It tastes like bacon. But the latik, the coconut. Tikman natin. Hindi siya malagkit. Hindi siya sobrang lagkit. 8 of 4 already. Ito na lang ginagamit ko. Container. Bukas! Thank you guys so much for watching my video. I will see you guys tomorrow. Out this way? The this way part. Which way we going? Out this way? Do you want to go out this way? But anyway, guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye! Good night, guys! Binigay ko sa kanya yung cellphone ko. You know, binigay ko sa kanya. Kasi excited ako eh. May nakilala akong killer dito na hindi naman masyadong malayo